We're online, ano? Welcome back to school, ano? May 2, time check, 12:12. Ayun, nalate ako ng nang hirap nag-set up pa ako, no? Ayun, time check, 12:12 na po. May 2, Tuesday, ano? Walang modular ngayon, blended learning ngayon ang mga bata, no? Blended learning po ngayon ang mga bata, kaya kaming mga teacher lang, ano, shortened period kasi ang klase ng mga bata ngayon. Kaya ganon ang ating kwan ngayon, ang ating mode of learning ng mga bata. Blended. So welcome back mga tayo, alas 12 ng 35 degrees Celsius, ano, kakatapos lang ng mga okasyon, no? Labor Day, ano, May 2. Daming rally-rally, ano. Kain tayo, sir. Diyan, kain tayo mga si June Bulasok, ano. Ayun, ang patang, mainit. John Michael, ano, Ma'am Chona, ano, mga tayo, kumusta? Mangan tayo, anong ulam? Anong ulam nyo? Masyadong mainit, grabe, ang init, oh. Ang hirap, sumangan tayo, episode 33 na tayo, imagine. Episode 33 na tayo. Kumusta kayo dyan, Kumusta ang inyong mga naging bakasyon, the long weekend vacations, Sir, no ulam, Sir Justin Louie. Ayun, ilalabas ko pa lang. Ilalabas ko pa lang ang ating ulam for today. Diba naman? Saglit lang, mabigat ang ating ulam. Ang ating ulam po ay adobo. Adobong Adidas, 'di ba? Na may kasamang itlog. 'Di ba? Thank you very much, Sila Auntie Digna nagbakasyon ng weekend, no? Binigyan ako ng pinagluto ko sila, nagpabili sila ng itlog, medyo may katangahan tayo, sabi gano'n. Binili ko ba namang itlog, 2 tray, 2 dosena pala 'yun. So 2 tray sa kadalawang 2 magkaiba po yun. Kaya yun, binigyan nila ako ng itlog ng wala sa owa. Hello sir, finally off duty ko. Yes, wow, galing-galing naman. Relax kayo ngayon ma'am, no? Mangan na. Adobo din, wow, with patatas, oh. With patatas, adobong patatas. Adobong Adidas na may itlog ako, di ba? Kasi medyo may itlog tayo sobra, kaya inilano na, pandagdag na lang dahil yung Adidas natin, 3 lang. Ito yung remaining, ano? Ito yung remaining doon sa Adidas na binili ko last week. Ang tipid namin, ano? Ang tipid namin sa ulam, no? Ayun, kaya ito, so 3 lang at ito nga, kain-kain. Sir Alfred, mangan! Ciao, mangan tayo. Okay lang ba, sir? Kaya nga, no, for the meantime, i-add nyo po wireless connection, your voice pin post, consider moving to find better signal. Bakit ganun? Nawala ang aking Facebook Live. Nasa YouTube lang ako dahil nawala, kino-connect ang nag-error ang signal natin. Tingnan natin ang signal natin. Bakit anyari? Connect ka na, please. No, connect na. Ayun Ayun, connect na. Ay, nako, ayun na. Naka-lunch, naka-duty tayo. Naudlot ang ating Facebook Live. Naudlot ang ating Facebook Live. Saglit. At naka-live ako, sir. Naka-live. Ang daming tumatawag, naudlot tuloy ang aking live. Ulitin natin. Saglit lang, sa YouTube, mga YouTubers ka natin dyan, naudlot tayo, nawala tayo kasi sa tumatawag. No? Ayan, magko-go live ako. Welcome back. I-reply ko siya dito ay, Sir June, naka-live ako. Saklit. Go. Sana ba? Roberto. Ayun, no? Starting live, mahina ang signal, ang internet. No?
Ayun, so back, I'm back. Resume live videos, resume tayo. Ayun, resume tayo, starting live session. Bakit ganon, no? Bakit bumalik tayo? Bakit ganon, nawala? Anyway, at least meron pa rin tayo dito sa YouTube. Starting broadcast, sabi pa rin niya, bakit ganon? Ito, go live na lang. Uh, uh, Nag-error ba ako? Nangyari? Naudlot ang ating kwan. Saglit lang. Sumawag kasi. Joke lang. Ayan. Ayun, bumalik ako sa Facebook. Sorry. Naudlot tayo kasi medyo nag-kwan, no? Nag-error ang ating welcome back sa mga trying to reconnect, ano? Welcome back to Facebook Live, no? At sa YouTube, ano? The same time, ano? Saan na ba tayo? Nag-error tayo, ano? Naudlot kasi mahina ang signal, siguro mainit ang aking ulam ngayon, adobo. Bakit ganito? Mahina daw ang signal ng internet, no? Dalawa. Anyway, ayun, sa mga Facebook natin dyan, medyo mahina pang signal ko pero tuloy pa rin po tayo sa pagla-live. Kwan tayo dahil ito. Napuputol ako talaga. Napuputol ako sa kwan. So YouTube ang ating gamit natin ngayon, no? Para alis kwan. So ang adobo, hintayin natin si YouTube ay si Facebook kung nag-error si Facebook no? Due to poor connection, sabi niya, hindi niyo ako siguro makonect ngayon, no? So due to poor connection, sabi niya, resume. No? Ayun, kung nakikita niyo man ako sa Facebook, ayun, live pa rin ako, no? Mangantayo, ang ulam natin is adobong Adidas. Ayun. Nawawala ba ako? Nagkakaproblema talaga no? Walang view. Walang viewer. Nakalive ba? Ako ba to? Ayun no? So nawawala-wala lang talaga, no? Meron pa rin, no? Sumubo ako, so ibig sabihin meron pa rin. Pagtagaan nyo. Ayun no? Hello, mangantayo, Auntie Mel, pa-shout out. Manny Biray ng NRCC Maid. Ayun, pa-shout out kay Sir Manny, Sir Manny Biray. Classmate, anong ulam dyan, Ma'am Jo, si Ma'am Jo, adobo rin, Mahina ang ating internet, waiting for live video to see the first waiting for signal. Mahina ang aking signal ngayon. Mahina ang aking signal ngayon. No. Pero pagtyagan natin, mangantayo, ha? Sa bagay lang, sabay-sabay kong school niya, training ka sa buka. Pero ano bang ulam niyo dyan? Ano bang ulam niyo? Mangan tayo. May na signal ko. Pero sa YouTube, okay tayo. So, follow nyo pa ako sa YouTube. Meron din tayo sa YouTube, Sa YouTube, meron din po tayong streaming sa YouTube ng Mangantayo. Kasi mahina ang signal ng internet ngayon. Ewan mo pa. Itong ulam ko, Adidas, na tatlo. Kaya may inaluan siya ng patatas sa itlog.
Hindi tayo masyado makapag-usap, no? Hindi ko kayo makita kung sino yung mga followers ko ngayon dito, no? Dahil naglalag. O mabagal ang internet eh. No, mabagal, ano? Tuesday, mabagal ang internet, no? Modular. O basta mga kitan, saan man kayo ngayon? O kain na, ha? Mm. Adidas ang ating ulam. Adidas. Mahina ang signal. Oo. Mahina ang signal talaga. Kung nakikita nyo man ako, kain lang po tayo, kain lang. At sa YouTube nyo pa ako i-follow. Dahil hindi po maganda ang signal ng ito rin nga nating technical error. Ito siguro, pwede na to siguro, no? Dito, gumawa ko ng bagong live, ano? Welcome back to Mangantayo, ha? Welcome back to Mangantayo. Medyo gumawa tayo ng bagong live, no? Gumawa po tayo ng bagong live sa Facebook para kahit paano, try nyo ako, nag-appear na ako dyan. Sa YouTube, diretso ako eh, no? Yun na, lumalabas na. Ayun, lumalabas na tayo sa Facebook. Balik tayo, welcome back. Masyado mahina ang signal. Sir Jerome, welcome back, ha? Ayun, welcome back mga tayo. Yung mga kwan kanina naudlot, mahina ang signal sa Facebook. O ang ulam ko is adobong Adidas na maitlog. Kasi salamat itlog, ha? Yung nung nagpakasyon sila, titignan, courtesy of Antidigna, itlog, maraming itlog. Mangan tayo, antisirayo. Ay naniman signal. Ayun kain tayo, medyo na-interrupt tayo sa kainan at sa kwentuhan, ano. Sir Jerome, yung mga kwan natin, followers natin kanina, same pa rin, ano. Naudlut, no. Mangan tayo, yung mga kwan natin, saan na ba tayo? Yun so gumagana pa rin ang ating YouTube. Itong Facebook lang ang hindi gumagana dahil mahina ang signal. No? Mahina ang signal po natin.
Pagtyagaan po natin si Facebook. At marami naman na tayong viewers. Ano? Yun na. Kaya, kaso nga lang talagang mahina. No? Ayun. Sa sobrang init kasi, nabuburn siguro ang signal. May factor din yan eh. Anong sira nyo? Anong ulam nyo, ha? Matakilagyan. Rikin natin, no? Masyado mainit ang panahon. So naputol yung ating live kanina dahil may na signal, ano? So welcome back po sa mga kuan. Nandiyan na siya, titig na rin, no? Makan tayo, ante. Ayun, salamat, ante sila. Adobon Adidas, ante. Adobon Adidas siya, wala inol to. Salamat na di, inol. Ha? May lingo ka interview ni no kina in kemi in pila may adobo tataluran sa liyan wadya ay. Pinanaran mi nol. Ang petang kasi ang petang ha. Anto sirayo ha. Ayan Adidas, ayan ni may kaiba tumay. Datin Adidas sa Sirac last week. Ayan, ganyan kami magtipid. Joke lang, ha? Tipid na rin yung totoo yun, ha? Kumusta ba kayo dyan, oh? Mainit ang panahon. Indian minggo tan ginisang inasin niya agamang, wow, masamsamin, ha? Isan kang Jen, ay ma'am, classmate Berna, mga, no? Masamsamin sira na auntie, ah. Ako lang ng balo na India na mangga auntie, napabalyangat ako. Wala balyangat, yabanag. Ha? Pag madaming mango kasi talagang magkakaroon ka ng bungang araw eh, no? So, control. Sarap yun ah, parang hindi. Sobrang ko ang na mangga, baaw yan na akan ko. Ay, nako, ah. Masamsamin, masamay susiranan natin din na eh, mangga. Manggan inagamang. Oo, talagang makapangangkat sa atin, masamsamitan eh. Ha? At bala ni sali manok. Classmate, wow. Ang puta-puta nga sabaw sira ng classmate ko. Tinulan manok, ha? Ngayon, shout out dyan sa JC Ferrer Construction, ha? JC Ferrer, sila. Ninong Joe, Boss Chris, Engineer Chris, Boss Mike, and Boss JR, Architect Jason, and Saray Kakaibatira Tantanad. JC Ferrer, shout out ditan. Good morning, good afternoon. Mangan tayo, ha? Kumusta? Ang patang, ingat po, ha? Bawal may stroke. Ayun, no, ha? Shout out, ganda. Wala lang super, may dapat ko i-shout out dyan. Sa weekend, wala rin akikita. Mangantay, shout out sa rin. Karakla na, babantay, ha? Si classmate ko no nilon manaya, ha? No naman. Hi, Ma'am Joanne. Welcome to Mangan tayo, ma'am, ha? Kenneth, mga yung student ko. Ito si classmate ko no nilon eh. Shout out, Kenneth, sa mga eat well. Salamat, Kenneth. Shout out dyan. Shout out dyan sa family nyo, Kenneth, ha? Mangan tayo, ha? Unti si Rayo. Si Kwan, shout out si classmate ko no nilon, ha? Nagdad baloy eh. Mangan tayo, kwanto. Ngaliw kami pising tunan ng banag. Malasing nga tindahan na medyo bandab banag so pwesto ng classmate ko, pising manlalako. Mangan tayo, kwanto, ay, thank you classmate, kwanko, Wow! Shout out sa aking panganay, si
Colin Just Ali Vintayan, sa kwanto ng mami to. Impasa to. So language ang to man mami, Eto, sigurado, bunado na naman ako nito, Sigurado na naman to ang mas makakasigurado yung anak ko lalaban. Congratulations, anak, Congratulations, Sa kwan mo, sa pagiging excellent mo sa academic, ano? Auntie Mel, mga ano ba, sabi ni mami niya, yung kasi nire-rewardan ko tong anak ko, yung mga eto, basta pag may achievement siya, may katapat yan kasi yun lang naman pwede nating ikon sa mga pang-motivate ba sa mga anak. Auntie Malu, mga tayo, ingat-ingat, sobrang init, 42. Wow, grabe ang init, 42. Mahinang internet. Kaya, hello, Auntie Malu, mangan, Auntie Malu, shout out dyan. Ano yung naipas ng aking biyata? Hindi ko masyado abasa. Ang galing naman ng anak ko. Congratulations, Colin, anak. Ang galing-galing ng anak ko. Meron na naman ako nito. Mapapagastos na naman ng daddy. Uy, Ma'am Ana Marie, see you there po sa Estanza. Wow! Ma'am Ana Marie, wow, galing-galing mo naman. Sige, Ma'am Ana Marie, ayun, welcome. See you tomorrow, sir. Sige po. Wow! Well, language exam. Ang galing ng aking anak. Language exam, excellent. Sabi niya sa kanyang book, congratulations. Kindly purchase his next book. So next book na. See you tomorrow, Ma'am Ana Maria. Next books ng aking anak, kasi hindi sila grade, kumbaga non-grading kasi yung school ni panganay ko. Ay, congratulations, Colin. Ayun, congratulations daw, Colin. Sabi ni Auntie Ding, ni Lola mo, Ding, Auntie Ding, thank you, Caro and Stars, Stars, thank you, kumusakitan, Tabi Masyu. Tabi Masyu, Auntie. Ayun, Mangan, di ba? Ang galing. So, next level na ulit si panganay. Congratulations, anak. Kamagalala. Ayun, tingnan natin ano yung pwede nating ma-avail, Ano, asa sa BPP. Wajak Sanlog, binisita ko kabas natin si Agi. Ay, Get Wilson, sa asawa ni Madam Julie, Kawawa naman, disgrasya. Motor ba yan? Ay, kawawa naman, Get Wilson, sir, Ingat. Mas nakakatakot yan kung mas ma-high blood, Wag lang, Auntie Ding, Tabi Masyo, Kumusta dito, Auntie Ding? Medyo ingat-ingat, Patangso. Grabe panahon ang patang, Si Auntie Ding, wala mo isukindan ng titak, Pa-follow nyo sila yung sa Chi. Yan Chu Suzuki, nagre-reels din si tita ko, no? Support, alam niyo naman sa Facebook, ganyan tayo, no? Thank you very much for the stars and yan, yung mga support, yung mga pages natin dyan. Pwede po natin i-shout out dito, Para liskuan tayo dito. Everybody happy? Everybody happy, Si Uncle Frank kahapon, nag-message din sa akin, Tabi Masyo, Uncle Frank, Ingat kayo, masyadong mainit, Mainit yan. Auntie Ellie, Yun. Auntie Arce, reviewers tayo dyan. Iran si Auntie Arce, Auntie Emmy dyan, Australia. Ayun, Babali pa na nga kuya Kinam. Thank you po, Lola. Ayun, si Colin. Thank you po, Lola Colin. Ayun, congratulations sa kinanak. Motor, yun lang. Nakakatakot, Meron talaga pag motor, Very safe. Dapat defensive driver ka. Good thing, sana minor lang naman yung, sana mayroon yung mga minor yung injury, Nakakatakot pag hindi siya minor, In San France, mga naangan akmala, MC Castillo,
manok sa ulam ko. Masamsamit Sige ata may fried chicken na manok amo ang Papa Chad Ano, fried chicken mo ta manok si Papa Chad Masamsamit mo ta. Mangan, insan. Anti sira insan France. Mangan, tayo, hi Kuya Chad. Anti Mel, yun si Papa Chad. Si Papa Chad dako ni mangga ng Papa Chad. Sigurado masamsamit ni Rami mangga ng Papa. Magsarag yung mga liw. Julie, sa husband mo shout out. Kate Wilson sir Sana, kwan, okay. Importante save sa accident. Mahirap kasi pag na-accident ka, mahirap pag nadali ka talaga, no? So, good thing tsaka importante is na-survive yung accident, no? May mangga ng papaton, masamsamit, Antiliba, ninang liba, ayun, no? Antiliba mangan. Ante si Rayutan. Shout out dito na, Antiliba, Grandma, shout out, Auntie Masumi, ayun, sa Auntie Belida, dito Pangapisan North, shout out, Auntie Marie, Auntie P, Dulag, Papachat Papared, Kanturatan, Auntie Belida, si Madam Alice, Ate Alice, Hello, hello, Ante, mangan tayo, Ate, may nganda ka siya sa Auntie Liba. Masamsabi siran in San Francisco, balatong. Agin sana Tagnawa, Intagnawan ng kapinsan ko mo, ha? Sa sirabalan, aliyon tagnawa, tani, daklay inol to. Walay inol in lambong, masamsami inol in lambong, courtesy of Antidig na. Yung pangaliw, naganan register na mong solo. may registration to may ulong amin na ng process duaran dusin na namalew duaran tre pasubo na ingan interlan antidig na ingan may secretary di da kali inol ko inya pagkulay mother di ba tan kana ang lambong masamin thank you very much sa salamat antidig na di inol kanto ayun masamsamin kada kaon antilima Adidas Salimano, tan-in lambong ngayon nol, adobo. Iya walay sili to anak nagasan. Tagnawa insan. Agay lang San France, tagnawan tampol. Mangganon Kuya Charin, oo, anti malo. Pasyal ka pa kapisan ng mga liko, maumura, mangganon papachad. 50 laban. Di ba papachad? 20. 50, okay. Naman kabalaga mo 60. Kayo, Sir Rico, alam siya pandudura ko sa ramay dyan, bali Kayo mga salwi ramay, mamurad bali, katawan, mapapamura kayo. Mong lamay, mga likay kyan. May kanti papachan, mga ganun papachan, bali-bali takyan. Aliwan Kinalburo, original. Kumbaga, authentic ya pinaluto. Aliwan pinilit ya aluto. Matatakan kanto, Shout out mo dyan, Tokyo Farms, magkatuntong kami ni Biomark kahapon, grabe yan, exclusive iran kanti BP Sara ng Friday. Kulara bal abante, tatakala mong sa errands tayo. Saturday man mo, Friday, wala rin errands, Shout out dyan kay Boss JB, Boss Jared, Biomark, Tokyo Farms, Santa Barbara ame ulag ante ako na mo anta ko naman kinugi ko kalapyan. Kinukugi ko may manununot ako sa manunog balbalag cobra kanon Uncle Frank Lante kanda karakala na message cobra agi nambasa ng kalapyan paano to ikyan agamat ko agan man ni un manisti pero malamang akaamok mandiman kasi kapan lupos pag bagong palit ng skin pa lang snake mahina siya. Kaya nagtatago pa siya. Parang ganun. Yung process pala nun, ang tagal nun na nag-process. 1 to 2 weeks pala pina-process. Nung manlulupos man ay ulag, 1 to 2 weeks. So for that period, 1 to 2 weeks, dapat di man na timingan mo, tamahinay ulag sa aman. And then, ano pa yung kanya, yung pinaglupusan niya, doon yung pinaka-safe daw niya na place, kaya siya doon
balat. Kasi mahina siya that time. Yun parang may mga natutunan ako, nag-search ako kagabi. Kaya malamang, sabi doon sa isa kong article na nabasa, dahil doon nagpalit ng skin yung kwan, pero wala na siya doon ulit, pero territorial. Auntie RC, ayun mga, hindi, Fami Hamukor. Ano ba yan? Ano ba yun? Sakli. Nakakalutulog may kina, uh, uh, Bifani Habukur. Kwanto man mo? Ano niya, apalang na yun, apalang may king ko. Ante Arya, kayo may job may iran. Ay masig. Yun, sa parang ganun. So, babalik daw yung snake doon kasi doon yung comfort zone niya. So, malamang dahil territorial, dyan lang area yan, nandyan lang sa area na yan. Pero yung pinagpalitan niya ng skin, baka balik, mga tayo ante, doon daw magpapalit ulit sa mga susunod. So, depende sa laki, since malaki na yun, baka monthly daw nagpapalit yung snake. Wow, nakakatakot, ano? Cobra? Prior to that kasi, may napatay na kaming dalawang snake. Maliliit pero, maliliit yung snake na napatay namin. Pero yan ay malaki. Pero hindi naman cobra yung mga yon. Hindi cobra mga yon. Yung pinost ko pero sabi nga nila, cobra. Yun lang, nakakatakot pag cobra. Ha? Hi, Ma'am Banji, mga na. Ayun, Bifamine Harbucor. Ayun, ha? Bifamine Harbucor. Ayun. Mangan tayo. Oh. Time check, 12:44, ha? Masama sa istoryan tayo. Manipis man anti, may picture ko manipis, ang tako kung gawa ng takot ako. Tipon mo. Kabay ko ingan, aman talaga. Paano to, wala ray Cobra Hunter, awa? Ito pa ko lang din, wala ray Cobra Hunter, meron man tabalbalog eh. Baka makadisgrasya ni. Ang laking snake. Hi, Ma'am Marisol. Shout out dyan. Ma'am Marisol, Canada. Tama ba, Ma'am Marisol? Mga tayo. Minsan, Vincent, mga natisira minsan. Adobo, Adidas, siya walay nulto. Ay, spicy adobo. Taluran sali, ayan may Adidas, ayan may katupagan to, may Adidas nan last week. Antoy sirayo, ano sa isa na Adidas Adidas. Taluran sali. Ani Miraya, Santa Luca men. Hi, my Marisol, hi kuya. Hi, Madam Marisol, Canada. Ha? Mangan. Si Uncle Frank ang panuwadyara trabaho kalamor, ha? Tanong karoman nan may sira kalamor. Ma'am Belia, yun mga ang paano mabliso ko brandad si kano. Ay si Ren umanante. Dala si Ren. Sali manok niya san. Ante, paano paano mo laras sa buwang sa Era may snake hunter dito na. Sir Dominador, mangan. Ciao. Yung mga kon natin diyan, yung mga snake hunter na naghanap ng pulutan gano'n, no? Meron ba sa Pangapisan North? Kasi malaki yun malaki talaga, promise. Diba yung size lang niya nakakatakot. Good
good thing, nalaman, nakita na meron ganun pala nung kalaki. Alis nagkaroon ng extra extra measure tayo yaman safety kasi mahirap eh. Cobra yan eh. Ibang usapan pag cobra kasi. No? Pero, yun, good thing. Safe naman. Sana, hindi na bumalik. Nasaan man siya. Ang nakakatakot kasi, territorial daw ang mga yan. Ibig sabihin ng territorial, yan pag diyan nag-i-escape, diyan lumalaki, diyan nagpapalit, area niya daw yan, territorial sa kanya daw yan, parang ganun. Kaya sabi ko, so nandoon lang siya sa paligid namin, yung snake. Hindi lang siya umalis, hindi lang siya kasi mahina pa siya ngayon dahil nagpalit siya ng skin. Napilitan ako nagbasa eh. Para inaral kung paano yung kanya. Yun nga, yung mga natutunan ko kagabi. Sa snake. So nakatago lang siya. Ayun ano sana ba? Time check 12:49. Sana ba tayo? Sa ingat-ingat din po Ngayon sa ingat laban natin ngayon, yung init, grabe ang init 36 degrees Celsius. Ito yung sinasabi nilang heat wave kaya sa ibang school modular sila. Sa ibang school modular sila yung tipong yun yung nasa bahay back to module. Dito sa amin hindi, shorten lang yung period 7 to 10. Kaya maaga ako kanina eh. 4:30 nagising na kami ni Mrs. 4:30 naman nagigising talaga si Mrs. Ako 5:30 kanina nagising kasi alas 7 pasok eh. Ang mga bata after ng 10 uwian na nila. Pero temporary lang din to, parang 2 weeks lang. 2 weeks lang. Depende sa magiging response ulit siguro. Ayun, tingnan nyo, may 7-Eleven na tissue. So hindi ko alam, dyan pa sa Manila, Antimalu, ba? Anong tawag nila doon? Shorten din ba yung period nyo dyan, yung school? Kasi dito, shorten ng mga kaya nag-blended sa modular, una sa lahat. Kasi yun nga, mainit talaga. Grabe, ingat kayo O saan man kayo, kung saan kayo nagtatrabaho, ingat. Kasi mahirap Mahirap ma-heat stroke. O kanina nag-check up kami. Nagpa-check up. May dumating dito sila, doktor, nurse. Sila ni nurse, anong pangalan nila? Division nurse, Ayun. Minonitor kaming mga teachers kung how are we doing daw at tinignan yung mga aming mga health conditions. So far so good naman, sabi niya. Ay pagpatuloy mo lang yan sir yung maintenance, sabi niya. Okay, kako rin. Kasi hindi naman pwede, di ba? Yung pag nagme-maintain ka, wag mo puputulin dahil maintenance na nga siya, no? So maganda ang dugo, Kayo mga nagme-maintain po, Ayun, tapos na naman na tayo sa Panangan. Anong ulam nyo? 12:51 na. Anong ulam nyo ba? Naghang na ba tayo? Nandyan pa ba tayo? Parang hindi umiikot yung aking kwan. Hindi pa nag-move. Walang nagla-like eh. Joke lang. Ayun, may nag-like. Sir Everly, mga Ayun, ano bang ulam nyo? Kain na. Nasaan na ba kayo? Sa bahay? Sa trabaho? Sa daan? Kung nasa daan, kain muna. Dilim muna kayo kasi mainit. Mahirap bumiyahe pag ganitong oras, Tapos, pag sa trabaho, kailangan natin ng energy kasi nakaka-drain ang init. Si Auntie Digna nagbakasyon ng 2 days, Sila tita ko nakakuan din, Rob, mga
Masumi, si Masumi, ayun na, tabi mo show. Hello, Masumi. Grandma. Ayun, anyway. Ayun, si Grandma, naalala ko. Yung sa YouTube ni Grandma, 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 sino pa ba? Auntie Belida, Auntie B, ayun ayun, Ate Alice, sino pa ba? Ayun, Papa Chan, Papa Red, Ate Marie, and everyone, mambabantay tayo sa kati, Support nyo, follow, like, hindi pala like, heart. Follow, heart, and share. Kanto, nandiyan na naman, Auntie Ting, kanto, Auntie RC. Dami, napuputol, mahina kasi net natin, no? Mahina ang internet natin ngayon, sobrang init ng panahon. Tabi masyo, kantura, Sarap ng ulam. Kanina naputol tayo dahil mahina ang internet. Bakasyon grande. Ayun. Shout out. Shout out. Tokyo Films. Sila yung mga, sino pa ba yung mga kon natin? Sino pa yung mga may nanonood? Madami nanonood eh. Sabi nakakatuwa, no? Sa bayan eh. Sa mga tayo, kanda si mga katropa-tropa natin dyan. Ang galing naman, mangantayo talaga, no? Thank you very much talaga. Thank you very much. And again, yung kay, congratulations anak Ayun, keep up the good work. Keep up the good work. Yan si anak ko, si Kwan yan, masyadong, Kwan lang minsan hindi siya nag-aaral na yung parang mahirap pero ayun nag-excel pa rin no. So medyo ayun seryoso siya pagdating sa klase talaga which is good no. Proud tayo no. Ayun pa na naman importante ayun congratulations again. No? Hi Celine, shout out din kay Celine si Celine ang aking dalaga. Celine, eat well wag muna sa mango. Katulad ko rin siyang masiba sa mangga. May balyangat na siya. Yun. Mother, ayun, kila mother, yun, Shout out. Ayun. Tapos, sino pa ba? Shout out din dyan kay Kwan, Ayun, ayun, si pamangkin ko. Ayun, mga Kwan. Sino pa ba yung mga Kwan natin dyan? Papa Red. Si Cousin Chris, wala dito. Hindi siya nagkwan. Baka nasa daan or something, Ayun. At yun, Laser, ayun, sino pa ba yung mga kwan natin? Shout out dyan sa Durungan. Ayun, Durungan Sa mga kabats natin, sa mga classmate natin, shout out. Kanina si Pari Chris, si classmate Chris, Ayun, sino pa yung mga na hindi natin nababanggit? Ikwan nyo po, i-post nyo lang po at ipapa-shout out po natin dyan. Yung mga nag-message po kahapon dun sa ating ulag, yung marami pong salamat sa patuloy na support, Ayun. Thank you very much. At wag po kayo patuloy po tayo. Ma'am classmate Rosana, shout out. Sino pa ba? Dave, yung mga kwan natin diyan, yung mga kasi medyo kwan tayo, Shout out mangantayo, mangantayo basta init po ingat po kayo, tubig lang kailangan natin. Kahapon pinuno ko ito ng tubig na bibitin, kulang. Sobrang init, no? So kailangan uminom tayo ng tubig kasi masyadong mainit, no? At yun nga, 12:56 na naman, ang bilis ng oras, sa ngayon, ayun, kikita tayo ulit bukas, Wednesday bukas. Ang bilis ng panahon, May 3 na. Di ba? Kumusta ba ang naging kwan nyo? Naging pesta ng dagat ninyo? Meron pa mga kwan, mga naligo. At kahapon pala nabanggit ng mga bata, dikya. Kaya pala nung nasa daan kami nila misis, ang daming ambulansya. So bandang tanghali daw at hapon, madaming dikya. No? Yun ang pinakamahirap. Mapalas, Kwanda, at Pangasinan. Yan may jellyfish. Dakol sa adikya, dakol sa naapalas ko kanya nimbapatigdad ambulance sa tumbukan kanya dahil susuna na mas banding aram amo kanto kasi parang madaming nadikya daw no. Yun na nakakatakot yung mga naliligo sa beach ingat po sa dikya, alam niyo na may mga namamatay po diyan yung sa sting ng mga jellyfish lalo na yung may part na may uri ng dikya na nakakamatay talaga yung jellyfish na yan so ingat po
Ingat-ingat pag mapuruhan ka, madadali ka. So sa mga naliligo, ingat kayo sa pagligo sa dagat, no? So hangga't maaari, mag-rash guard na lang kayo siguro para safe at huwag kayo masyadong magpapalalim para kasi dalawang kalaban diyan, no? Yung alon at yung dikya. At syempre yung init din, huwag magda-dive pagkatapos kumain, no? Huwag magda-dive kung medyo alanganin ka sa high blood. Kasi madadali ka ng heat stroke, no? Dadrigi ka. Madami yung mga kwan lang din, mga piece of advice, unsolicited advice natin sa mga kwan natin dyan. Mga viewers natin ng Mangantayo. Basta tandaan nyo, pagdating ng 12 to 1, Mangantayo segment naman. Dumadami na tayo, nakakatuwa. Di ba? Paangat tayo. Soon. Everybody happy, Yung mga pages nyo po, i-post nyo para i-message nyo para i-kwan natin, para i-shout out natin yung mga negosyo na pwede nating i-shout out dyan. Shout out po natin para, di ba? Gamitin natin tong mainstream ng Facebook para makilala ang ating mga munting negosyo, yung mga munting pinagkakakitaan. No? Ganun lang yun, let's help each other. Ayun, marami pong salamat. Kasi ayun, 2 minutes before 58 na. Saan man kayo ngayon, ingat po lagi. Kain kayo. Pasensya na, medyo naputol tayo kanina dahil sa internet connection. Mabagal kasi ang internet, no? Wala akong dessert Hindi ako nakapagdala ng dessert ngayon. Wala tayong sponsors ngayon. Hindi tayo na sponsoran, nampo na ng sponsorship ngayon. No? Tagnawa, kwanan kapinsan lang ti, Isa na France, Tagnawa ba? Shoutout dyan sa buong munisipyo, no? Sa mga viewers natin po dyan sa munisipyo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Mangantayo, Mangantayo. Antayo lahat, Ayun, And, yun, So, mag-post lang po kayo, pa-heart, pa-follow, pa-friend request na rin. Friend request nyo lang ako, walang problema yan. At syempre, pa-share. Diba? I-share nyo para cute. Ayun, So, marami pong salamat, Thank you po. Marami pong salamat. Medyo mabagal po ang ating internet, kaya halos hindi gumagalaw. Hindi ko alam, baka naka-freeze na ako sa inyo. Naka-freeze na ba? Naka-freeze. No? Hindi natin masyado nabanggit, Ayun, So, congratulations again. Marami pong salamat sa mga patuloy na sumusubaybay ng ating segment na Mangantayo, Hindi ko na po kayo babanggitin lahat. Alam niyo na po 'yan, mga titas ko, pinsan, classmate ko, classmate, si Rodilio, umabol si Rodilio, classmate, magan. Si Raknatan Adobo, Adidas, kakapinsan kakanayon, classmate, amimika, kaaro. Amin kayo yung man susuporta. Balbalaga salamat, patuloy. Thank you po. I-post nyo lang po yung mga kanya, Time check, 12:59, Ayun, lagging nga talaga. Mahina ang signal talaga ng internet ngayon. Mga estudyante ko, marami pong salamat din, di ba? Ang dami lumalawak ang ating network. So hanggang sa muli, bukas, try natin maging maaga, At ingat po kayo lagi kasi mainit, Don't forget water sa heat stroke, Salamat po ulit sa inyong patuloy na pagsubaybay, pa-heart, pa-share, and pa-follow, Ayun, sa YouTube, teacher ko yan. Hi, Riza! Yun, Mangantayo Riza. Estudyante ko. Ayan, Riza. Yan, Mangantayo. Sa YouTube ko, teacher ko yan. Ayun, sa TikTok si Mrs. talaga nakakabenta, ko hindi Pero okay pa rin. At least kahit paano si Mrs. nakakabenta sa kanyang Ella Kulin Shop. Marami siyang produktong mabenta doon, Yung sa akin, sa online talipapa, walang masyado. Non-moving ang mga product ko. Baka papalitan ko siguro yung mga iba kong product doon, kasi hindi sila nag-move, Ayun, bisitahin niyo Markel John de los Reyes, Marky John, si Marky John. Markel John ba ito? Ayun, Ayun, yung kay Grandma, yung Felicidad Bintayan, YouTube, sila tita ko si tita ko sa Facebook niya, yung Suzuki, ayun. Tapos si
Sino pa ba? Auntie Ellie, ano? Si Auntie Ellie, si Uncle Frank, Auntie RC, ayun, na-mention. Basta, alam nyo na yan, Tabi Masyo, ingat po kayo lahat, Ingat po, ano? Basta piggery laman nyo, piggery laman din. At naman sa mga sa asawa ni Madam Julie na kabatch namin, Kate Wilson po, sir, Sa mga tita ko, medyo, ayun, alam na nila yan, si Ate P, Auntie Pilita, sa my brother, no? We're always praying for your for your ano tawag nila doon, for your recovery. Ayun, medyo sana magkaroon ng total miracle na mawala yung mga sakit, ano, at maprolong pa yung buhay, no. Ayun, basta ingat po tayo, no, kasi medyo iba kasi ngayon eh. Ay, ayun si Marjorie. Ayun eh. Si Kasan eh. Si Marjorie eh. Alam na ni Marjorie yan. Kas, welcome to the club. Marge. Kasan si kapinsan ko si Mars. Ano, ayun Thank you. Welcome to Mangantayo. So Mangantayo. Ingat po kayo dyan lagi. Regards kay John at kay Samantha, yung kanilang baby. Nakita mo ba kapinsan yung sinend ko sa'yo na creep na second hand something? Pre-love, ano, minsan mga ganun kasi naghanap siya ng mga ganun. I don't know kung ano ba yun ka, ayun. Anyway, yun, 103 na, I have to go. Hanggang sa muli pala huli, no? Hanggang sa muli, magkikita-kita tayo. Tandaan nyo lagi, ingat po lagi, basta alas 12 hanggang 1:00, Mangantayo segment, Sana ayun, patuloy po tayo magsuportahan. Marami pong salamat. Ingat po. Bye-bye. God bless.